ng daon ng palaya. Oh, Ginoon George.
Masin George. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Tamang-tama lang yung gulay kakabsat oh. Sakto lang yung pagkaluto. Masin George. Sarap naman ng bulaklak ng kalabasa. Tsaka yung dahon ng ampalaya. Masin. Tayo ng dahon ng ampalaya. Masin George. Kain na po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Mag-pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat dito sa pagkain napakasarap at masustansyang binigay ninyo ngayong tanghali. Maraming salamat po Panginoon. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan at huwag niyo pong pababayaan ang aming pamilya, lalong-lalo na po ang mga OFW nating kapatid dyan sa abroad. Always na bigyan niyo po sila ng lakas para makapagtrabaho ng maayos at makaipon ng pera para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Basta mag-ingat lang po sila doon kasi may naghihintay na pamilya. Maraming salamat Panginoon at ako'y nagsasabi ng Amen. Sige tayo. Gigip tayo ng pahit isabaw kakabsat. Heaven talaga. Ano yun? Masin George. Sige. Ang sarap ng sabaw kakabsat. Manamis-namis. Nga pala kakabsat, yung misis ko, hindi pa siya nakauwi. Sa January. January po siya uuwi. Yan. Excited na ba kayong makita siya? Yan sa January. Susunduin natin sa Manila. Yun po yung picture namin. Yung umuwi po ako. Yung nauna po ako umuwi dito sa Pilipinas. 2022 pa yun kakabsat. Hinatid ako sa airport. Yun. Picture namin na last. Na nagsama kami. Grabe. Kain po tayo kakabsat. May kayo mga tayon eh. Sabong karabasa. Tapos pariyang bulong. Tapos ang dati pork meat na. Ken kamatis. Sibuyas bawang. Sarap nung sabaw kakabsat. Grabe. Cheers kakabsat oh. Ang palaya. Ang pudot. Yan, na-miss nyo siguro yung mga luto-luto natin no kakabsat. Naging busy kasi tayo. Hindi tayo makaluto. Nagkasakit yung mga anak ko. May fever, may ubo, yung isa, ganun din. Sabay-sabay silang nagkasakit. Yan, yung mga uuwi po ngayon sa Pilipinas na OFW, ingat po kayo sa biyahe. Yan, alam ko excited na yung mga pamilya nyong makita kayo. Yan, enjoy po ang Christmas at saka New Year. Sana mag-enjoy kayo ngayong bakasyon ninyo kakabsat. Enjoy nyo lang kakabsat. Kasi babalik na naman kayo. Tagal-tagal na naman ninyong hindi makita mga pamilya. Ganun po din sa mga hindi OFW, mag-ingat din po kayo. And always pray to God na huwag kayong bigyan ng sakit at lagi kayong malakas. Yan, shoutout po dyan sa Bambang, Solano, at saka sa Tubigaraw, Pangasinan. Yan, shoutout po dyan. Sabong. Rimas. Grabe. Gagatay man yung tikuan. Sabong kinpariya. Sumamitsi ka. Sa kanto isaw-saw dito ini. Mekos-mekos minsan. Talagang nasang Pinoy. Wala kayat ko pa eh. Kaya't ko pa'y kakabsat, naging mas mangan. Nagpudot yun na po eh. Naging mas mangan talaga no kaluto amin. Mga tayo mamuti karne, kakabsat, ano pumigsa ti urat tayo. Takan to isaw-saw dito sili. Yan kakabsat to, sabaw na lang natira, tsaka konting mais. Last bite.
RJ Messenger. Lord, maraming salamat at nabusog na naman po ako ngayong araw na 'to. Maraming salamat po sa blessings na ibinigay ninyo. Napakasarap po, Panginoon. Maraming salamat po at hindi niyo po kami pinapabayaan, lalong-lalo na po ang aming mga pamilya. At inuulit ko po, Panginoon, hindi po ako magsasawang ipagdasal ang ating mga OFW dahil naranasan ko po kung gaano kahirap ang maging isang OFW. Bigyan niyo po sila palagi ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. Basta mag-iingat lang po sila doon, Panginoon, kasi may naghihintay na pamilya. Maraming salamat, Panginoon, at ako'y nagsasabi ng Amen.